Ano ang paborito mong posisyon? Posisyon? Oo. Saan? Posisyon na gusto ko. Gusto ko nakatuwad. Siyempre, 69. Sample nga. So, ano ang paborito mong posisyon? Point guard. Anong paborito mong posisyon? Posisyon? I love helicopter. Anong posisyon favorite mo? Siyempre, 69. Para diba, give and take. Anong naririnig pag 69? Hoy! Anong paborito mong posisyon, ha? Saan ba? Sa trabaho? Kahit ano? Galat! Missionary? Hoy, like a barista, anong paborito mong posisyon? Posisyon na gusto ko. Gusto ko nakatuwad. Kasi kapag nakaganon ako, mas mabilis ako nauutot. Anong paborito mong posisyon, Sir Jerome? Nakahiga ba? Patayo ba? Anong posisyon? Bakit? Bakit? Siyempre masarap. Ano ang paborito mong posisyon? Posisyon? Ano ba yan? Posisyon? Opo. Nako po, bakit? Para hindi nakakangawit. Ano yung paborito mong posisyon? Nakatayo po. Ano ang paborito mong posisyon? Saan yan? Saan? Bakit nakatagilid? Nakatagilid, bakit? Mas komportable. Mas komportable. Ayaw mong maging secretary. Yun pala yun. Ano ang paborito mong posisyon? Posisyon saan? Kahit saan. Posisyon dito, syempre writer. Anong paborito mong posisyon? Posisyon, yung tama lang. Oh my God. Naiya ako. Sige, pwede naman. Tahimik lang. Ma'am Shikels, ano ang paborito mong posisyon? Nakahiga. Nakahiga! Bakit nakahiga? Wala lang, para masarap. OMG, ano ang paborito mong posisyon? Ma'am Shikels. 69, siyempre. Walang pag-aalinlangan. Boss, anong paborito mong posisyon? Anong paborito kong? Posisyon. Presidente. Presidente, bakit? Bakit? Di ko rin alam. Sir Ian, anong paborito mong posisyon? Posisyon. Yung trabaho ko ngayon. Sir, ano pong paborito niyong posisyon? Posisyon? Posisyon saan? Manager, siyempre. Partner! Anong paborito mong posisyon? CEO. CEO. Bakit? Yun ang plano ko sa buhay ko, maging CEO. Talaga ba? Oo. Ikaw, Kabisyo, ano ang paborito mong posisyon?